What's up guys! Marami na namang natakot magpaturok ng anti-COVID vaccine dahil dito sa bagong lumabas na balita na halos or umabot na sa 29 ang namatay matapos magpaturok ng anti-COVID. Ang malupit, ito yung sabi dito sa dito, so kung mababasa nyo dito, yan yung gawa ng Pfizer. E eh, di ba yan yung sikat kasi yan yung nauna bago dun sa isa. Dalawa lang naman yung available eh. Nagaling Amerika. Yung Pfizer at yung isa. Ano bang tawag dun? Moderna ba yon? Ang nakakalungkot dito syempre, pag marami yung natakot, marami yung hindi magpapavaksin, masisira yung tinatawag nga ni Dr. Fosin na vaccine herding. Sabi nga eh, mas marami, mas masaya. yun, yun yung Bali tawag niya doon is herd immunity. Para common sense naman pag marami nagpaturok. Hindi ko konti na lang yung yung pwedeng magkaroon ng sakit. Although kahit nagpaturok ka, possible pa rin na makakuha ka ng ng bagong strain. Tapos magkakasakit ka pa ang flu shot. Pag yung flu shot na nakuha mo eh kulang sa strains, possible na magkameron ka ng flu nawala doon sa strain na nakuha mo. Tama ba yung pagkaka-explain ko? Para ganun lang kasimple yun. Kahit may flu shot ka, pwede ka pa magkatrangkaso. Ganun lang kasimple. Ito mo muna katawa dito. Panigurado ako. Yung iba, sinasabi lang nila na ayaw nila magpavaksin kasi delikado. Hindi raw proven, etc. etc. Pero sa totoo, Ayaw mo nila aminin. Takot lang sila magpaturok. Takot silang maturokan. Kasi sigurado ako, yung ibang takot dyan, ni flu shot, wala kayo. Lalo na yung mga nasa Pilipinas. Di naman uso yung flu shot dyan sa Pilipinas eh. Di lalo na tong COVID vaccine. Mahal. Aminin nyo man o hindi. Yung iba. <laughs> takot kayo sa torok. Yan ng totoo dyan. <laughs> Ako nervous kaya di ba pag minsan kitang kita mo yung karayom napakahaba. Lalo na yung mga COVID vaccine yan. Haba ng karayom yan. Pambihira. <laughs> Tapos two dose pa. Dalawang beses ka babalik. <laughs> kaya kayong iba dyan. Kanya-kanya na lang ng palusot. Ay nako. -oh. Para-paraan din eh no iba naman tayo. Itong ni Santo, itong Dr. Ben Tapper na to, eh na, napulot ko to sa Twitter. Iba naman ang trip nito ni Santo. Nag-post siya ng ganito. Ito raw yung isang nangyari matapos na magpavaksin nga. So kung mapapanood nyo to, itong babae na to, parang kwanto, parang uh, nangingilig siya, nangingilig. Yung pang hinahirapan lumakad ganyan. Ganyan din yung nangyayari sa, sa nagpa-flu shot. Yung iba napaparalyze, yung iba nahihirapan mag, magsalita na, nahihirapan maglakan. Marami, ganyan yung mga complications niya. Yan yung, ang tawag din, yung iba sabi allergic reaction. Hindi ko, hindi ko sigurado, research niyo na lang. Itong Ben Tapper na to, mahilig siya sa ganito. Ito, bin, nakita ko yung, yung mga, mga Twitter niya, yung mga post niya. Ganyan yung banat niya. So, ang Paling pinalalabas niya pa lang, huwag kayo magpavaksin. Parang ayaw niya. Pero ito yung matindi. Kung kontra siya dun sa anti-vaccine, yun yung kanyang pinakakalat talaga. Ito naman, ang reklamo rin niya, e eh, nung panahon ng COVID, na pag namat, kung, mo let's say, di ba gano'n naman pag nangyari dati, halimbawa namatay ka sa COVID, talagang ultimo yung mga family members mo, hindi ka makita. Kasi kaya cremate ka na automatically. Yun din yung iniiyak niya dito sa post niya. Hindi mo malaman kung anong side ang gusto nitong isang lalaki na ito eh. Balik siya lang yung example ko. Pero marami ako nakikitang ganito. Puro reklamo, reklamo. Hindi na lang isipin na baka naman yung anti-COVID vaccine eh sa mas marami yung matutulungan kesa sa mapasama. Yung mas nakararami Naks, lalim ng Tagalog ko ah. pero sa mga nakakausap ko mas marami yung gusto na maging vaccine nila eh, yung gawa ng Moderna although syempre mas marami na yung nakakuha ng Pfizer nauna na yun eh, million million na yung nagpatusok noon eh. kahit yung mga pinsan ko yung mga kakilala ko na nasa medical field marami Pfizer Actually, wala pa ako nakausap na modern na yung kanila. <laughs> Anyways. Sa Pilipinas. Ito yung balita. Sa Pilipinas, e eh, Sinovac. eh, syempre, China yan eh. Yan. Eto, basahin nyo to. Ultimo yung Hong Kong. Klaseng ayaw nilang tanggapin yung Sinovac. Eh, sabi nga dito, Halos walang trial data. Hindi transparent. Saan ka pa? Yung na nakakatakot, dun kayo matakot. Yung Pfizer, tsaka Moderna, bago yun na-approve, kahit pa naging rush yung approval, isan eh, damakmak na trials yun. Napakaraming, anong tawag yun? Parang ginipig. Kaya lang tao. Sa tao, agad ginawa. Normally kasi, multiple phases yan. 1, 2, 3. Sa phase 3, doon lang nagkakamero ng trial sa tao. E, pambihira, itong anti-COVID, <laughs> parang from phase 1 to 1, 3. Parang ganun eh. Biglang nag-jump. Mga vaccine na ganyan. Mga gamot-gamot. Inaabot ng 8 years yan bago ma-approve ito. Pambihira. Isang taon. Approved na saan ka pa. Anyways, kung gusto niya talaga safe, hintayin niyo na lang yung sa Johnson and Johnson. One one dose lang, isang tira, hindi ka na uulit. Hindi gaya nitong Pfizer Moderna, babalik-balik ka pa. Again, yung Sinovac, dyan sa Pilipinas. Yan ang kontrahin nyo. Yan ang nakakatakot. <laughs> Lol. Sama naman pakinggan ng kontrahin. Hindi naman kontrahin. I mean, yan yung i-research nyo. Kumbaga. Yan. Baka naman. Ay, nako. Again. Ngayon, huwag naman kayo masyadong manakot. Marami tuloy natatakot. Paano yan? Kung lahat kayo ayaw na magpa-vaccine, oh dihabang e di buhay na tayong naka, naka mask dami na naman walang trabaho wala nagbubukas ng mga negosyo puro bawal bawal puro kay takot siguro takot lang talaga kayo sa torok. hindi nyo paaminin turok lang eh pambihira anyways hindi mo masakit yun eh tiisin mo lang bukas ulit baka naman tumaas yung effectivity nitong Sinovac. <laughs> Abangan.